Hi guys, it's a very wonderful afternoon here guys, and I hope you are also having a wonderful time. It's me again, April Nayga, and for this video, i-share ko sa inyo kung saan ba makokopya yung YouTube channel URL or YouTube channel link mo guys. Para naman ito yung ibibigay mo sa mga friends mo or sa mga kilala mo at makasubscribe sila sa inyo. Walang to na information pero very important din para mag-grow yung subscribers mo. So, if you are very much interested, please share, please click subscribe, and please also share this video to your friends. So, tuturo ko din sa inyo, simple lang na information, yung paano makuha yung channel URL ng YouTube mo, and at the same time, i-format mo rin siya para paging subscription link yung YouTube channel URL mo. I hope that you are going to enjoy this, and please don't forget to click subscribe, and have a great day. Tara na! Guys, meron na tayong YouTube channel URL natin. Pwede mo na siyang kopyahin at i-share sa iyong social media accounts, lalong-lalo na sa Facebook page. Guys, if you still haven't yet liked my Facebook page, please do like April Nayga. So, para maging subscription link yung YouTube channel URL mo, ay lagyan mo lang siya sa dulo ng !sub_confirmation equals 1. So, try natin kopyahin at i-paste sa Google search bar kung ano yung magiging kakalabasan. So, yan ang mga visitors ay ini-invite niya na mag-subscribe sa channel mo. So, try ko lang ipakita sa inyo guys kung simple lang kung paano ko in-edit yung post ko tapos pinaste yung URL, YouTube channel URL or subscription link ko. Yan guys, kung nakikita nyo, medyo mahaba yung YouTube subscription link ko guys. So, para medyo maiksi siyang tingnan, ay gumamit ako ng www.tinyurl.com para medyo iksian niya yung subscription link ng YouTube channel ko guys. Pwede nyo rin gawin siya. So, try nating i-refresh. Yan, medyo mahaba siya guys, yung link sa taas. Sa baba, kung napapansin nyo, merong tinyurl.com. Pwede nyo rin siyang gawin. So, trinay kong i-click. So, ayan, yung visitors ko ay dinadirect siya kung saan pwede silang mag-subscribe sa YouTube channel ko. That's it for today's video, guys. Thank you so much for watching, and I hope that you will click subscribe.